City Plaza, nagtitipon ang libu-libong tao. May musika, sayawan, tawanan, at liwanag na kumikislap sa bawat kanto. Ngunit sa ilalim ng kasayahan, may mga matang nakatago sa dilim, mga nilalang na matagal nang nag-aabang ng tamang oras upang lumantad. Sa gilid ng plaza, isang batang squatter ang nakatayo. Siya si Toto LJ, tahimik siyang nagmamasid. Wala siyang kapangyarihan gaya ng iba, ngunit sa kanyang dibdib, nakasabit ang isang mahiwagang dugtag na may ukit ng sator, isang banal na agimat na basbas mismo ng tagalikha. Ito'y pamana ng kanyang lolo, pananggal laban sa kasamaan. Hindi niya alam, ngayong gabi, iyon ang magiging huling depensa ng Bacolod laban sa kadiliman. Habang masaya pa ang karamihan, napansin ni Toto ang kakaibang kilos ng ilang tao. Ang kanilang mga mata nagiging pula, ang balat kumikislap na parang nabubulok, hanggang sa isang matandang babae nasa gitna ng sayawan. Biglang nag-anyong halimaw, matutulis na ngipin, mahabang kuko at pakpak na maitim. Aswang! Sigaw ng isang lalaki. Dito nagumpisa ang takot. Ang masayang musika'y naputol, napalitan ng sigawan at iyakan. Nagsitakbuhan ang mga tao, ngunit saan ka pupunta? Kung bawat gilid ng plaza ay may naghihintay na nilalang, mga antingero ng Negros. Kasabwat ng dilim, lumitaw mula sa anino. Sila'y may hawak na itim na sibat at walang sinasanto. Naglabasan pa ang mga inkanto at maligno, mga nilalang na galing sa ilalim ng lupa, nakikisama sa tao bilang anino, ngunit ngayoy hayagan ng nanliligalig. Ang plaza na dati puno ng kulay, biglang nilamon ng kadiliman at dugo. Ngunit si Toto LJ hindi umatras. Mula sa kanyang dibdib, kumislap ang dugtag na sator. Ang liwanag nito'y parang apoy na nagbukas ng daan. Ang mga mahihinang aswang, napaatras, nagsisigaw sa sakit. Ngunit ang mas malalakas, mga engkanto na matitibay. At ang mga maligno hindi natakot. Isang engkanto na may mahabang buhok at asul na mata ang sumugod. Humampas siya ng lakas na ikinayanig ng lupa. Ngunit sinalubong siya ni Toto gamit ang lumang itak ng kanyang lolo. Bawat hiwa ng itak, naglalagablab ng liwanag. Bawat hampas ng engkanto, nagbabalik ng dilim. Nagdugo ang plaza, nagsira ang mga stall at nagkalat ang mga bangkay. At mula sa lilim ng mga puno, lumabas ang pinuno ng lahat ng halimaw. Isang dambuhalang maligno, katawan ng tao ngunit ulo ng baboy ramo. Ang kanyang tinig ay parang lindol. Walang saysay ang agimat mo, bata. Sa gabing ito, mamumuno ang dilim sa Bacolod. Hinampas siya ng higanting kamay, tumilapon si Toto duguan. Halos mawala ng malay, ngunit mula sa kanyang dibdib, kumislap ang sator dugtag, mas maliwanag kaysa kanina. Dumaloy sa kanyang katawan ang basbas ng tagalikha. Bumangon siya, hawak ang itak. Sa gitna ng plaza, nagtagpo ang liwanag at dilim. Sa kaliwa, mga aswang, antingero, inkanto't maligno naglalaway at sabik sa dugo. Sa kanan si Toto LJ, naglalagablab ang katawan sa liwanag ng tagalikha. Isang huling sigawan, sabay salpukan ng dalawang puwersa. Bawat hiwa ni Toto ay apoy, bawat hampas ay nagiging kidlat. Ang mga halimaw, isa-isang naging abo, ngunit ang pinuno matibay. Hanggang sa itarak ni Toto ang itak sa kanyang dibdib, sabay hawak sa dugtag. Sa basbas ng tagalikha, tapusin ang kadiliman. Pumutok ang liwanag, ang buong plaza ay nayanig. Ang mga halimaw, nagsilaho. Ang pinuno, natunaw, naging abo na dinala ng hangin. Sa katahimikan tumayo si Toto LJ. Sugatan, nanginginig, ngunit buhay. Ang kanyang dugtag, unti-unting kumukupas ang liwanag. Ngunit, nananatiling aktibo at sa kanyang mga mata, malinaw ang babala. Hindi pa tapos ang laban. Sa bawat kanto ng Bacolod, may mga matang nagmamasid. May mga nilalang na nag-aabang ng susunod na gabi. At dito, nagsisimula ang tunay na kwento ng kadiliman sa Negros.